What's up guys? Good morning. Kailangan namin mag-check out kasi yung sundo namin nasa baba na. Nasa gilid. So, check out na kami kasi meron kami yung paragliding. Double check ko lang. Okay. So, papunta na kami ng Greenfield. So, yung van namin nandiyan na sa baba. Sundo. Sige, harap ka na. Are we going to eat? Hi! Felix pala. Hello. Yeah. Hi. Yung driver namin. Alis na kami. Hi. Ando na sa harap.
Wow! Good afternoon, dito po kami sa Carmona Cavite. Mag-paragliding sana kaya lang medyo malakas yung ulan. So, ay ulan, malakas yung hangin. Malakas yung hangin kaya ayun, nagpahinga muna kami at inabangan namin yung hangin na humina. Ano masasabi mo doon sa yung lipad mo kanina? Mababa ba o mataas? English lang. Oh, talk to me in English please. Hindi naman ako foreigner. Kahit na, Kiko. Dali! Ano masabi mo dun sa ano? Yung experience mo sa paragliding? Di ba mataas? Experience ko. Yeah. Napaka fulfilling. First time. Life-changing ba? Life-changing. Sa Nagbalik loob na po ako. balik loob na po dahil sa pangyayari. Napakasaya. So, what can you say about the place and of course the park? The view is good. Yeah. It's so windy out there. She want to try it out once. It's a good sport to try it. Off your work, off your vacation, come out, have fun, enjoy with your friends, make good new friends as well. Kasi po yung iba. Can you talk to me in Bahasa? Asa, hello, nama saya Jeffrey. Dari Indonesia. May feeling ka mo sa yung lipad mo? Ha? Ano ko tapos ka na? Ay, di ba ba? Oh my God. Normal lang po yung vlog ko. Ganito talaga akong mag-ano. Yung walang daming ari-ari. Cups ko pala to. Punta namin ang van. Nandun din sila sa ano.
Actually, tapos na sila mag paragliding. Swerte sila kasi ano, medyo maaga kami dumating. Isang van na agad dumating kanina. So kaya nakalipad sila agad. At yung isang van hindi pa. Eh, nante pa namin. Puntahan natin. Hi! Hi! Kamusta po yung experience sa paraglide? Enjoyable. Sobrang enjoy. Ang saya. Sobrang saya. Gaano kasaya? Recommendable. Mas masaya sa nakaraan. Ano pangalan niyo, ma'am? Joji. Georgie. Kayo, ma'am? Teris. Gida. Huwag na ako nakita. Yung natulog. Ay, magkapatid po silang dalawa. Ikanta ba siya? Jingle po sila. Jingle single. Ayan. Thank you po. Thank you so much. Bye-bye. Ingat. Salamat po. Hindi pa natapos. How's the experience? It was wonderful. Thank you, Kiko, for this. Hi. Yeah, next time. Next time, surely. Yeah, thank you.